Koreano ng bayan ng Malasiki. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay babalay! Alas 8:05 ada kabasan. Kasumpalan nyo ng lang sa programa Early in the Morning. Unsublay lang sa programa Liknaay Balay. Agaw natan na Lunes. Mauran ta na mayemyem yakabasan na Lunes. Katayo namin. Yada aspeto technical, Engineer Nixon Dakal, tan si Engineer Fragile Kayabyab. Nga paimano tayo nainayad saray motorista. Ingat-ingat po sa pagmamaneho. Say aksidente kakiram sa may gawan karambola. Saray luluganan na mamay mauran niya labi. Jada say di Venecia Extension da syudad na Dagupan. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarengal. Ang gapoy klase yada sa syudad na Dagupan, tanda rumiran na balay at luyag na Pangasinan. Kuda saya so pandalumarum ni natawon. Wala ni panuran uran. Sayantak Engineer Nixon at tuloy-tuloy la so yabuba na saray produkton petrolyo. Pero san siya ni at ating tanagagik.
So asay problema paglay bukig ni binumbalamat na sa bansan Amerika so bansan Iran kasyudot si Lakim Engineer Fragile anto ay dinana na sa Iran so sakay container ship na kyan Cyprus dita na da Strait of Hormuz agamat ununor da sa paknaan tutan na untanlaya wala ra so panarum ni na presyo produkton petrolyo imbis ya tuloy-tuloy lan enababa. Yan na mandasal tini at atang tanagagik. Ayan na nagnaplaya. Untunda susatan niya gutgutan. Dito ho sa ating bansang Pilipinas. Partikular dito sa lalawigan ng Pangasinan. Baka ito na ang sagot sa problema sa enerhiya. Ito hong exploration ng isang company na mula sa bansang Amerika na nakipagsundo sa administrasyon para ho sa exploration ng hydrogen dito sa lalawigan ng Pangasinan. Good news po ito. Dito po sa mismong lalawigan ng Pangasinan, dyan po sa bayan ng Bugalyon. Nung nakarang araw ay nagpunta dito si Department of Energy Attorney Sharon Isgarin para personal na tignan yung ginagawang exploration ng Coloma Company. Natuklasan nilang hydrogen yan po sa bayan ng Bugalyon. At para malinawan tayo kung ano ito at kung ano ang pakinabang dito, narito po ang pakikipagpanayam ng mga mamahayag kay Department of Energy Secretary Attorney Sharon Garin. Pangasinan. Ano po itong project na ito under Department of Energy po na exploration po dito sa Pangasinan? Kasi po, di ba na-experience natin yung oil crisis, no? Problema dun kasi binibili natin from abroad. I-import tayo ng oil Saka gas, i-import tayo. So, ito sa mga direktiba ng Presidente that we need to explore more indigenous. Ibig sabihin, it has to be fuel na galing dito sa atin. We don't export na. So, ito, isa sa mga solusyon ng problema natin na para independence or energy security natin. This is an exploration of hydrogen gas. No? What does that mean? Kasi iba-iba po kasi na tayong ini-explore sa ating bansa. May oil, may gas. Pero itong hydrogen na to, hindi ito fossil. Malinis na gas. Dito po sa bayan ninyo, sa probinsya ninyo, marami po scientists na pumunta dito. At nakita na mula-mula yung tubig. Sabi nila hydrogen yan. Kaya nung inayos nila yung mga policies na nagka-interest ang mga taga-Amerika, taga-US, the company called Coloma, and they were checking now. Tinitingnan nila, may mga aeroplano sila, may mga sensors sila na
nilalatag dito sa buong bayan, sa buong probinsya, to see kung meron talaga tayong potential. At kung may potential, may ma-discover sila, laking tulong po ito sa bayan. Itong fuel na to can produce energy, can produce fertilizer, maraming mga advantages ito. Lalo na malinis siya, so walang carbon ito. Yung kung mag-produce sila ng power dito or mga ganon, hindi pa na yan kasama sa ano, kasi medyo sa DOE kasi medyo naka-divide yan eh. Yung paghanap ng fuel, no? Tapos iba na naman yung, kasi fuel hindi naman para lang sa power eh, pwede mo naman sa kotse mo yan, pwede sa transportation, pwede sa fertilizer. So, divided yan ngayon, exploration muna. Tapos pagkatapos ito, halimbawa nga na meron niya, bagong tipong produkto sa buong mundo actually, no? So aaralin din nila kung anong pwedeng gawin dyan sa resource natin. Pwede ba siya maging power, kung ano bang pwedeng production, ano bang technology kailangan dalhin, kasi kung gusto mong i-transport siya, paano mo siya i-transport. Marami pang kailangan aralin, pero malaking potential ito kasi atin to, no? Indigenous at malinis siya. Ma'am, kung successful po itong proyekto ng exploration, Secretary, ano po magiging arrangement natin sa mga gas, natural gas, between this company, Paloma Incorporated and the country itself? Depende kasi kung ano, paano siya, saan siya gagamitin, no? Pero, pag example lang, Malambaya, no? Malambaya, meron tayo dyan na may participation ng gobyerno sa PNOC. So kung ano man ang kita o gastos nila, merong PNOC tayo. Parang ano yata yun, 10% sila or 15%. No? Tapos, pag benta ka o kumikita ka sa operations mo, ang gobyerno may sharing, may 60-40 tayo dyan. So, natural na yan. Yun talaga yun kasi resource natin. So, meron talagang porsyento ang gobyerno sa kita kung may ibibenta yung gas na yan. Ang hindi lang natin alam paano siya gagamitin. Next step na yun. Kasi kailangan aralin din nila yung quality ng gas natin, yung quantity, ganun. So, wala pa tayo sa punto na anong gagawin sa gas. Kailangan lang muna malaman natin meron. Kung meron at kung ano yung quantity niya. Pwede naman nilang ibenta lang kaagad kung anong gagawin nila. May porsyento na yan dyan may portion na yan dyan yung gobyerno. Pero kasi pwede pa natin, baka pwede tayong mag-produce ng power, no? Or mag-produce ng fertilizer. So, next step yan. Sobrang aga para mag-decide kung anong gagawin natin sa gas. So sa ngayon, sariling gastos pa ng mga gusto. Wala pong gastos yung gobyerno dito. Actually, pumasok sila, pinirmahan ng presidente yung contract nila to explore. So ngayon, ang gastos siguro nila mga $2 million na para lang dito sa mga lahat ng mga tao, equipment, everything else. Malaki na yung puhunan nila dyan. Pero etong company na to, I think tatlo na yung kontrata nila. Pang-apat pa yata sila. So, marami pong benepisyo po ito para sa gobyerno natin. At marami din matutulungan to kung talagang meron. Employment, investment, industry, marami pong advantage. So, kasi sariling atin at dito po sa Pilipinas. Yun po si Secretary ng Department of Energy, Attorney Sharon S. Garin. Sana nga magtagumpay itong Paloma Company, pero siyempre parang sigurado na may hydrogen gas dyan dahil sa ngayon gumagastos na sila ng $2 million sa ginagawa nilang exploration ng hydrogen gas. Dyan po yan sa Banyaga, Bugalyon, Pangasinan. Yan. At abangan po natin within 6 months, may kalinawan na po dyan kung may makukuha na hydrogen gas. Yan po sa Banyaga, Bugalyon, Pangasinan. At yan po ay malaking tulong
sa enerhiya po natin. Sa mga nakikinig dyan sa Bugalyon, Pangasinan, dyan sa Barangay Salumagi. At dyan po sa may Asinan, Bugalyon, Pangasinan, maging dyan sa Barangay Pulong. Kaya Albert, kumusta ka na, Albert? Sa iba pang balita, ito hong pagsuspindi ng klase ng mga local government units, yung mga mayor, ay naiintindihan naman po natin na kahit walang bagyo, pagka-ulan ng pinag-uusapan, kinukonsider nila yung mga mag-aaral na nasa malalayong lugar o kaya sa mga low-lying areas na hindi makapasok. Di bale, Engineer Nixon, may face-to-face na ano na ngayon. Ay no, hindi face-to-face, kundi yung modular, mga ganun, dahil nasanay na tayo sa ganyang sistema nung nagkaroon tayo ng pandemic. So, yung pagsuspindi naman ay para sa kapakanan ng ating mga estudyante eskwela yun. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pangungobra ng mga kabo at kobradores ng Small Town Lottery kahit na tag-ulan dahil may panangga sila sa ulan. Dahil lahat sila ay nabigyan ng kapote at payong ng Grand 88 Cares. Lahat sila ng kabo, mga partners nila, business partner. Kaya kahit na umuulan ay nakapag-re-remit sila ng kanilang kobransa, kasabay nito ay kumikita sila. Hindi naaabala ang kanilang hanap buhay dahil alam naman po natin na legal na ang Small Town Lottery. Kaya yung mga kabot kobradores meron na hong pinagkakakitaan. At pag may pinagkakakitaang legal, iba'y nasusuportan nila yung kanilang mga pamilya. At ito nga, tagulan, tulad ng sabi ko kanina, kaya tuloy yung kanilang hanap buhay dahil lahat sila ay nagkaroon na ng kaputi at payong bilang suporta sa kanila ng Grand 88 Gaming Corporation dahil sila ay itinuturing na business partner ng naturang korporasyon. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big
Okay, ang kapulay malaam oras dasaya na programa tayo likna ay balay. Yada aspeto technical si Engineer Nexon Dakal dan si Engineer Fragile Kayabyab. Morning dasaray dumarangal tita na da balay na manawag pahabol tana ditan da saya balay na pusurubyo tanditan da balay na mapandan Pangasinan. Yada ang sublaya programa talaranan sa programa na PEM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yalabat da DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong liknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay kapaburi